tuturuan ko po kayo ngayon kung how to set Premiere. Ayan, punta lang po tayo sa Chrome. Tapos search nyo lang ang studio.youtube.com, yung nasa taas sa Chrome. Ayan, nakalagin na po kasi ako, kaya yan ang lumalabas. Tapos, may makikita po kayong icon ng inyong profile. Ilagin nyo lang yung inyong YouTube channel. Ayan, nakalagin na po ang aking YouTube channel dyan sa Chrome YouTube Studio. At dito po makikita nyo yung inyong profile picture ng inyong YouTube channel. Ayan, i-click nyo lang yung nasa tabi niyang create. Ayan. May makikita kayong lalabas na upload videos, go live, and create posts. Of course, ang pipindutin po natin is yung upload videos. Ayan. After upload videos po, may lalabas po dyan na select files. Ayan. Tapos select files. Ayan. Kuha tayo sa may ating files. Ayan. Para mabilis makita, punta po tayo sa ating gallery. Iwas ka mali. Kasi na-save ko na yun. Ayan. Lalabas po ang ating mga... Ayan. Punta tayo sa album. Punta tayo sa ating mga videos. Ito. Tandaan nyo yung kung ano yung ina-upload nyo guys, ha? Dapat hindi kayo magkakamali. Ayan. Punta tayo sa details. Fill up tayo ng details. Title is required. So, ang title ko is ayan. Kung gusto nyo, ayan. Tapos next po, ito tayo dito sa description. I applied last July 16, 2021, and I received last July 30. Tapos punta po tayo sa ating thumbnail. Ayan, importante mag-upload tayo ng ating thumbnail. Diyan natin makukuha yung attention ng ating viewers. Ayan. Ito yung aking nagawang thumbnail. Yan. Tapos select po natin yan. Lagay natin sa ating my videos. Done. Yan. Tapos eto na tayo po. No, it's not made for kids. Show more tayo. Yan. Add tags. Importante po ang tags. Google AdSense. How to video language. Kailangan din po natin ng video language. English po ang ating English United States. Ayan. Ayan, punta po tayo sa ating monetization. Pagtapos na tayo sa ating details, ito po ay para lang sa mga monetized channel. Kung hindi pa po kayo monetize, wala pa pong lalabas na ganyan. Ayan, select lang po natin. I-on lang po natin. Ayan, done. Tapos, ipa tayo sa my visibility. Oh my god. Bakit nag-add suitability tayo? Check na natin. Allow more green icons on videos.
Bago to Do your videos content title, description, or keyword contain of the following. Visibility. Add suitability daw tayo. Ayan. Dash your video content this to the script keyword contain of the following. None of the above. Ayan. Diyan lang, ganyan lang pala kadali yun. Sige. Submit rating pa. May nalalaman pang ganun Dami-dami ng ano ngayon Ayan. Ito na tayo sa visibility. Ayan. Mag-schedule na tayo. Ayan. Na-shock ako dyan sa add suitability First time ko yung ganyan. First time kong makita yan. Ayan. Schedule po tayo. Ayan. Tignan natin ngayon is 6. Gusto ko po i-premiere din ngayon. Ngayong araw na to. Ayan. Premiere ko po siya ng 9:15 PM. 9:15 PM po kasi yung available slot sa aking mga team. Ayan. Tapos time zone. Napaka-importante po niyang time zone. Hanapin po natin ang ating mahal na Pilipinas. Manila. Ayan. Scroll up lang po tayo. Hanapin natin ang ating Manila. Wow. Ayun. Nilampasan natin. Tapos, click lang po natin yung set as premiere. Ayan. Nakaset na yan. Ayan. Ganyan lang po siya kadali. Tapos, ayan. May makikita po kayong back-end schedule sa may baba. Ayan. Schedule lang po. Click nyo yung schedule. Ayan. Yan. Okay na yan. Kung gusto nyo po i-check kung okay na, punta lang po kayo sa inyong YouTube channel. Ayan. Punta lang kayo sa inyong YouTube channel. Ating YouTube channel. Punta lang po kayo sa inyong your channel. Kikita nyo na po yung inyong premiere. Ayan po yung aking page. Please subscribe po. Rodolfo Terre Vlogs. Ayan. Andyan na po siya Premiere. Finally receive my Google AdSense pin. Rodolfo Terre Vlogs. Ayan. Okay. Ganyan lang po. Until my next vlog. Bye.